Hello po, good morning Lobolo, good morning Philippines, good morning Batangas. Nandito po tayo ngayon sa Holiday Beach sa resort sa Batangas sa Lobo. Ayan, good morning po. Ayan po, nakikita nyo pasikat na yung araw. Dito po tayo ngayon sa tabing dagat. Good morning Batangas, good morning Pilipinas. Magandang umaga po sa lahat. Ayan po, it's second day here in Batangas now. Mamayang hapon na uwi na tayo ng Maynila. Ayan. Good morning po sa lahat. Enjoy lang po tayo sa ating buhay sa araw-araw at wag po natin kalilimutan mag-enjoy paminsan-minsan. Ayan po. Ayan po si Kuya namiminuit. Ayun, ang layo ng kanyang pain. Ang layo ng bato. Tingnan natin kung makakahuli si Kuya ng isda. Sana may mahuli si Kuya para makita natin. Ayan. Parang walang nahuli si Kuya. Kanina pa siya nakatayo rito. Papunta tayo doon sa may doon sa taas. It's morning time here in Lobo, Batangas, Philippines, in Holiday Beach Resorts. Ayan, maririnig niyo po yung pagaspas ng alo ng dagat, yung tubig. Bababa po tayo sa tabing ilog at tabing dagat. Ayan. Ayan po yun si Takilang Araw, lumalabas na po siya. Pupunta po tayo dito sa may lighthouse. Ayan po. Nasa Batangas po tayo sa tabi na dagat. Good morning po. Nakakita na po kayo ng sirena. Ayun, no? Ayun, nakaupo sa batuhan. Ay, yung sirena, kaway-kaway. Sirena, kaway-kaway. Ayun, kumakaway yung sirena. Ayan, napakaganda ng sunset po rito sa Lobo, Batangas. Ayan, papanig po tayo doon sa lighthouse kung open siya. Ayan po ang bundok dito sa Lobo. Mas maraming bundok po dito yung dinaanan po natin kahapon. Hindi lang po tayo nakapag-vlog kasi nag-drive po tayo. Hindi po tayo nakapaghanda ng camera kahapon doon. Ayan po, mayroong mga rock formation po dito sa bundok na to.
property po itong bundok na to, kaya Hoy! wala masyadong bahayan. Ayan, nakakamiss pong buhay sa probinsya. Kasi sa aming probinsya ganito rin mga bundok eh. Ayan po, napakasarap tingnan. Sana po alagaan po natin yung ating kalikasan, yung ating mga kakahoyan or mga bundok. Ayun po, may Amazona bumababa galing sa batuhan. Siya rin po yung sirena. Ayan, napakaganda po ng ating sunset. Ayan po ang rock formation. Ang ating nakikitang bundok dito. Bibihira lang po makakita ng bundok sa ngayon kasi alam nyo naman lagi tayo sa Maynila. Ayan po yung sunset po. Napakaganda po ng dakilang araw. Good morning Philippines. Good morning Lubo, Batangas. It's a beautiful day. Napakaganda po ng araw ngayon. Ayan po, namamasyal lang po tayo dito sa tabing dagat at sa tabing bundok dito sa Lubo, Batangas. Ang ganda po pagmasdan ng alon at saka pakinggan ng angkas ng dalampasigan. Mamaya po maliligo tayo pagbalik natin doon sa ating ayan po, lakas. Nagpapakita ang gilas po ang ating mahal na kalikasan. Ayan, ang ganda po, nakakamangha po ang alon. Magamat maliliit lamang po siya, napakasarap po pakinggan yung ampas ng dalampasigan. Ayan po, may Amazona sa bundok oh. Ayan, nakakita na po kayo ng Amazona na pansamantalang minsan nagiging sirena. Nandito pa rin tayo ngayon sa Batangas, dito sa nag-iikot-ikot po tayo dito sa bundok ng Lubo, Batangas. Ayun po yung aking anak, tumakbo yung aking bunso. Ang ganda talaga ni kalikasan eh. Ayan po, good morning again Philippines. Magandang umaga, enjoy lang po tayo sa ating pagkabakasyon dito sa Batangas, sa Lubo, Batangas. 2 araw po tayo dito. At paano makapag-relax po once in a lifetime.
Ayan po. Good morning po. Good morning Philippines. Good morning kalikasan. Hello. Yan, hindi yata tayo makakapasok sa lighthouse kasi sarado. Kaya dito lang muna tayo. Meron po mga ginawang kubo rito. Ayan po. Dapat pinapangalagaan nila yung kalikasan. Sayang naman kung masisira lang. Ang ganda-ganda po ng ibinigay ni mahal na kalikasan. Ayan po, mayroong tinatayong bahay-bahay, medyo bahay po, bato. May hollow blocks po. Ito sa ibabaw ng mga batuhan, which is bawal po yan sa ating batas. Sana dapat pangalagaan natin yung ating kalikasan, hindi yung sinisira. Ayan po, tingnan mo. Mayroon pa siyang rep. Pero parang abandonado na siya. Pero dapat tinatanggal na lang. Kasi sayang naman. It is not a private property also already. Dahil protektado po siya ng batas. Ayan po. Oh. Hindi ko alam kung ginawa siyang kubeta. Oh, maliit lang po. Ayan oh. Sayang. Shower. Ginawa shower room sa dapat eh. Pero bawal po yan. Dapat calling the attention of the DNR dito po sa Lubo. Dito mo ka. Ito. Ayan po, good morning po. Diretso po tayo sa kabila. Tingnan daw natin kung pwedeng buksan yung lighthouse. Ayan, dumaan na po tayo dito kanina. Ayan guys, maraming salamat po sa pagsama dito sa ating pamamasyal. Ito po ay part 1 ng ating pagbablog dito sa Lubo, Batangas. Meron po tayong vlog kagabi. Again, maraming salamat po. Subscribe po kayo sa ating channel. Maraming salamat po. Huwag po natin kalimutan pindutin ang subscription button. Maraming salamat po. Good morning again and God bless you. Mabuhay po tayong lahat sa Pilipinas. Salamat po.